Ayan, shoutout natin lahat ng nandito. Siyempre, congrats natin. Ate, congrats ha, congrats Kapitana. Happy, happy Fiesta Anggayan. Magandang umaga mga ka-take care. Magandang umaga po sa inyong lahat. And first of all, binabati ko ng Happy Fiesta ang Barangay Anggayan Norte, Balonggao, Pangasinan. So ito, nagkakaroon po tayo ng motorcade. So nandito ang mga members ng barangay officials and mga barangay tanods at sa lahat ng bumubuo ng sangguniang barangay ng Anggayan Norte. Ito, so batiin natin ng magandang morning ang lahat ng kalahok sa motorcade na to mga ka-take care. Alright. So batiin natin sila ate, ayan o. Ate, good morning. Aghay kayo ate. Hi. Oh, shout out. Shout out, shout out. Shout out. Oh. Oh, hi. Alright. Hi. Ay, mga kandidata pala ng Anggayan Norte oh. Oh. Yuhuu. Shout out. Oh. Alright. So, happy Fiesta, happy Fiesta. Happy Fiesta Anggayan Norte. Happy Fiesta. Yuhuu. Take care. Alright. Yan oh. Take care, boom. Yuhuu. Happy Fiesta. Yan oh. Take care, boom. Alright. Susundan natin sila mga ka-take care. Happy Fiesta Anggayan Norte! Yuhuu! Ang saya! Shout out! Shout out! Nandito tayo ngayon sa motorcade. Motorcade. Barangay Anggayan Norte mga ka-take care. Shout out Balonggao. Lahat good morning. Shout out, take care. Happy Fiesta. Yoo! So subukan nating mag-overtake mga ka-take care. Mamaya pag clear na, abangan natin sila doon sa may magandang view. Yuhuu! Shout out! Shout out Anggayan Norte. Happy Fiesta. Alright. Nandito na ang motorcade mga ka-take care. Barangay Anggayan Norte, Barangay Fiesta 2024. Woohoo! Ayos, take care, boom. Take care. Yuhuu. Wee! San? Yuhuu!
Master! Ganda! Yoo! Oh! Alright, andyan na ang motorcade mga ka-taker. So nandito ako ngayon sa may tapat ng munisipyo ng Balungaw mga ka-taker. Ayun, oh. Kung saan iba't ibang barangay ang nakalagay dito sa may harap. Oh, may park dito. Ayan, oh. Napakaganda, napakaliwalas. Sarap mag-date dito. Sana ako may ka-date. Okay, Manny Popcorn. Padre, shout out! Alright. Oh, take care! Take care! Rock and roll! Alright! Allah. Oh. Yuhu! Yan oh. Barangay Official, Sanggayan Norte. Oh. So iikot sila sa kita-kita mga ka-taker. Aabangan natin sila dun sa may kita-kita. So ito try natin mag-overtake ulit. Let's go. Iikot na sila mga ka-taker at sa San Leon na ang susunod na ruta. Ayan sila yung San Binono. So yun mga ka-taker, dito na natin inintay yung motorcade at kasama natin dito. Walang iba kundi si Master Boom! Ikot na ko na ako San Leon. Ikot na San Leon. Kita-kita tapos San Leon. Tapos pabalik na. So mga ka-taker, wala pa sila. Yan, nasa Tubaan pa lang siguro sila mga ka-taker. Yeah, mga ka-brother and Oh, take care. Oh. Take care. Shout out. Oh. Oh. Hello. Yan o. Alright, paparating na sila. Ang susunod na activity ay Lante, good morning. Ante niya sa marunong ako nga, niya sa marunong activity ngay. Ito ay patron. Ay patron. Oo. Jay manipot jay da pa ulo. Ilibot yan tay. Panito ayam me santo agpakas jay na padya panlase, santo agsubli ngay pang. Sige ante. So ito mga ka-take care yung motorcade na oh. You know. Okay, tapos na ang motorcade mga ka-take care bomb. Next bukas mga ka-take care, Bikaton naman, Bikaton. So check natin kung makaka-escort tayo bukas. Dan. Pair. Happy Fiesta ulit sa Barangay Angayan Norte citizens. Lahat ng citizen ng Angayan Norte, Happy Fiesta. Yun, shoutout natin si ka-take care, you know. At sa lahat ng lumahok sa motorcade na to ngayong morning ng
February 16, 2024, Barangay Fiesta Angayan Norte, Balongaw. Alright. Take care, boom! Ayan, shout out sa lahat ng barangay officials, lahat ng bumubuo ng sangguniang barangay ng Angayan Norte. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. And happy fiesta. Nagtipon-tipon ng ating mga barangay para sa isang okasyon na to mga ka-taker. Dahil ito ang unang araw ng fiesta ng barangay Angayan Norte. Take care, shout out. Hi kayo ha. Hi baby loves. Shout out sa kanya. Ala! Siyempre, shout out natin si Padre Jeffrey. Padre, manay mo may papataray mo. Sagas at sarukan, sagas at sarap. 110, ayos. Sakto mga ka-taker, may sopas dito oh. Ayan oh. Oh. Kuha na rin tayo mga ka-taker para mainitan yung tiyan natin. Ito, nagdi-distribute sila kabagis, you know. Siyempre, hingi na tayo para mainitan yung tiyan natin. Kabagis, dumawat ako may isa. Thank you very much, thank you very much. You know. Alright, thank you kabagis. Ayan, shoutout sa mga nagbibigay ng sopas. Ayan sila kabagis Windy. Ayan, shoutout natin lahat ng nandito. Siyempre, congrats natin. Ate, congrats ha, congrats. Congrats Kapitana. Happy Fiesta Angayan. So yun mga ka-taker, yun lang yung video natin ngayong umaga. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please subscribe ka-taker and follow sa aking Facebook, Benji ka-taker Flores. Yung kita-kits mamayang hapon or bukas sabay ka to. Take care, boom! Mwah!